Enjoy. Okay. Hello again. Good evening. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po si Tara, my baby. I'm trying to eat the fruits right now. Magmumukbang po siya. Ayan. Kung paano siya kumain ng prutas, mangga, grapes, and yun, cat. Ayan. Okay, let's see. Tara. Okay. Ayan. Kutsara niya. Pinag-aaralan niya kung paano kunin yung grapes. Ayan, nakuha niya. Mga kapatid. Okay. Okay, mga YouTuber. Ayan. Susubo niya na. Okay, tingnan nyo kung paano niya isubo ang grapes. Ayan. Ayan. Okay. Yes! Isang grapes. Very good. Ayan, nakita nyo kung gaano siya kagaling. Sumubo ng grapes. Ayan. Very good. At siya ay masaya. Kita nyo. Ayan siya, Tara. Kumakain po ng prutas. Ayan ang first mukbang challenge po niya. First mukbang challenge. Dapat po kumain ng prutas ang mga batang katulad ni Tara. Para maging malusog po siya. Okay? Nakaisang grape na po siya. And ubas. Okay? Try niyo naman po ang mangga. Ayan. Tingnan nyo kung paano nyo po isubong mangga ulit. Okay. Ayan. Nakikita nyo. Ayan. Tingnan natin kung mauubos niya ang prutas challenge mukbang of 2-year-old baby. Ayan. Natin. You can do it, baby. You can do it. Ayan. Mukbang challenge. Okay. Ayan. Nakikita nyo. Inuubos niya muna yung grapes. Inuubos niya muna. Grapes sa kanyang first grapes pa lang. Ayan, mangga naman po ang kanyang isusubo. Ayun, tingnan natin kung ano ang kanyang reaksyon sa kanyang mangga. Okay. Okay. Ayan, kita nyo, nasarapan niya tayo sa mangga. Ayan ang prutas challenge. Yun, nasarapan nga po siya sa mangga. Kita nyo, sumubo siya ulit. Ayan, nakakadalawang piraso na po siyang mangga. Yun. Yun, nasarapan siya. Tatatluin niya pa. Ayan, mukhang nasarapan siya mangga. Ayan, tingnan nyo kung paano yung kinukop. Malalaglag. Oh. Ayan. Okay. Yung isang, yun, nilagay niya sa kanyang tinidor na plastic. Ayan, nakita nyo. Yan ang mukbang challenge po. Prutas mukbang challenge of a 2-year-old kid. Nakita nyo. Ayan, no? Oh. Nahirapan siyang kunin sa kutsara. Ayan. Nahirapan siyang kunin sa kutsara. Ay, sa tinidor pala. Ayan. Okay. Wala nang kamayin. Yun, kinamay na nga. Laban pa rin siyang kamayin. Yan ang mukbang challenge. Tingnan natin kung hanggang saan niya mauubos ang prutas eating challenge. Ninyo. Oh, sarap na sarap yun sa mangga. Ayan. Yun. Talagang mangga yung sinabakan niyang kainin, mga kadud. Sarap na sarap siya. Oh. Kita nyo, paano niya ninanamnam ang mangga. Yan. Nalapit na maubos ang mangga. Oy, tinusok niya. Kita nyo, paano niya tusukin. Yun. Napag-aralan niya kung paano. Pero hindi niya matusok ang mangga, mga katdud. Kita nyo? Op. Try niya naman ang grapes ubas ngayon. Yan.
O yun, nakadalawang ubas na siya. Dalawang ubas na mga kapatid. Sarap na sarap siya sa pagkain ng prutas challenge. No? Kita niyo yan? Kita niyo yan? Malapit niyang maubos. Ayan. Yan po ang aking anak na si Atara. Nagmukbang challenge. First mukbang challenge po niya yan. Yes. Tingnan natin kung kaya niya ubusin ang tatlong klaseng prutas. Ang ubas, ang mangga po at ang kiat-kiat. Tingnan natin. Mukhang nakakalahati na siya sa pagkain ng prutas. Ayan, nakikita nyo? Talagang yung prutas sa ubas siya medyo natatagalan kasi hinunguya-nguya niya pa pero seedless po yan. Huwag kayo po mag-alala, wala pong buto yan. Mangga kaya, susunod niya. Ayan. Oh, yung ubas pa rin po ang kanyang sinunod. Naubusin. Nakikita nyo? 5 piraso lang po yan. Nakaka-3 piraso na yata siya. Pang-4 na to. Pang-4. Hindi niya makuha. Ayan. Okay, malalaglag. Magaling. Magaling. Binalik. Gusto niyang tinidurin. Yan. Very good. Ayan po. Napapasayaw siya sa sarap ng pagkain ng ubas. Ayan. Nakita nyo ang prutas mukbang challenge ng isang 2-year-old kid. Ayan, nakita nyo. Yan natin siya pagkakataon na nguyain pa ang ubas sa kanyang bibig. Ayan, patuloy siyang nag-iisip kung anong susunod na kanyang kakainin. Mukhang hindi niya yata mauubos ang kanyang prutas, mga kadud. Yan, tingnan nyo. Ayun, inuubos niya mga kadud ang ubas. Ubos na po ang ubas. Ayan, matapos ang 7 minuto. Okay, 7 minuto at 7 minuto at 35 minuto. Naubos po niya ang ubas. Okay, ang mangga naman po, tingnan natin kung kanya mauubos ang ubas ay ang mangga. Okay, tingnan natin, concentrate itong tingnan natin. Okay, tingnan natin ang pagkakataon na ubusin ang ubas sa kanyang ikita nyo yan, palunok-lunok pa siya, pasayaw-sayaw. Yan, kitang-kita nyo naman. Talagang ito ay ang challenge natin kung uurungan ng ating challenge na mukbang prutas challenge. Okay, hindi po siya umuurong hanggang ngayon. Talagang ayan, nakita nyo, nakaka-8 minuto na po tayo. Kaya hindi pa rin po sumusuko ang aking anak sa pagkain ng prutas. Ayan, natin kung ilang minuto yung uubusin ng prutas. Ayan, ito nyo, nakaka-8 minuto. Okay, malapit na po tayo mag 10 minuto mga katoto, mga kadud. Nakita nyo, mukbang challenge. Ayan. Ayan. Isa-isa ang mangga. Ayan. Ayan, tinatawag na mukbang prutas challenge ng isang 2 taon na bata. Ayan, nakita nyo. Nakita nyo kung paano niya kunin ang mangga. Nalaglag natin. Kanya binalik. Nakita nyo naman. Kailangan kutsara. Tinidurin daw. Ayan, nakita nyo, sinubo ulit. Malapit na tayo mag 10 minuto. Ayan, tuwang-tuwa siya sa mga pagkain niya. At healthy po ang kinakain ng bata. Napakasarap kumain ng prutas.
Ayan. Kaya kayo mga dude, kung kayo ay may mga anak, kaya may mga pamangkin, yan, pakainin nyo ng prutas. Napakasustansya po sa katawan ng bata ang prutas. Okay, nakaka-10 minuto na po tayo. At mukhang nakakalahati na po. Yan, ubusin ang prutas. Yan. Hop. Hop, hop. Natin, no, kumuha ng konti. Ayan, mga kapatid. Ayan, mga kadud. Konti na lang. At magtatagumpay na. Ayan, yun. Ayan. Nakita nyo yan. Yun. Grabe. Sinubo lahat. Malalaglag. Uy, muntik nang nalaglag. Yan, talagang, nyo yan. Oh, nalaglag. Nalaglag. Nalaglag po yun. Nalaglag. Pero, tayo maglala. Uy, gusto niyang kunin ng... Hindi na po yun. Hindi na, baby. Hindi na yun. Yan na lang. Sige, yan na lang. Gusto niyang ubusin lahat. Kaso nalaglag po yung isang piraso. Tingnan natin kung anong mangyayari dito. Nakaka 11 minutos na po tayo sa pagkain ng... sinubong konti. Sinubong konti. Konti na lang po. Nakikita nyo, konti na lang po yung piraso. Ayan, pero hindi pa rin po sumitigil ang ating munting. Ayan. Yun. Nasubo na naman yan. Nabawasan na naman po ang dami. Ayan, lapit na. Lapit na po tayong... Tingnan natin. Hindi niya po ginagalaw ang isang ano. Natin. Hindi niya po ginagalaw yung kiat-kiat. Okay. Yun. Ayun. Yan. Mga ka-dude, malapit na pong maubos. Yan, malapit na pong maubos. Konti na lang. Okay. Konti na lang. Yan. So, sinubo lahat. Yun, napakagaling talaga. Konti na lang, kayang-kaya po yan. Ayan, nakikita nyo mga kadud. Talagang, talagang inubos. Ayan, hindi niya makuha yung mangga. Kita nyo, pero susubo niya yan. Ay, ayaw niya subo. Tsarahin, tinidurin. Ayan, kita nyo. Kasi nilalagay niya pa. Gusto niyang tinidurin talaga. Ayan. Ay, nakakatatlong. Ayan, mga kapatid, malapit nang maubos. Yan. No. Ayan, tuwa. Lapit na. Good. Yan, makita nyo kung paano nyo po inubos ang mangga at ang ubas. Ayan. Okay, inumpisa niya na pong tirahin ang kiat-kiat. Tingnan natin kung kakayanin niyang kainin ng kiat-kiat mga kadud. Ano gagawin niya dyan? Natin, susubo niya. Susubo niya. Ayan. Tingnan nyo kung paano niya tignan. Hindi niya kayang ubusin. Hindi niya kayang ubusin. Dapat yan, iwahiwalayin niya mga kadud. Pero konti na lang ang natira. Tingnan nyo. Ayan. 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 Ayan mga kadud. Talagang hindi susuko sa pagkain ng prutas. Ito pong ating si Atara. At sinubo niya, nakita nyo kung paano niya ubusin, sipsipin ang... Ayan mga kapatid. Nalaglag mga kapatid. Mga kadud. Nalaglag. Not counted. Nilaglag niya yung ano. Kaya ayan po. Ayan po, dyan po nagtatapos ang ating prutas mukbang challenge ng 2 taon. Okay.
Goodbye po. Yan po, napanood nyo. Say hello to your fan, baby, to your fans. Katara. Ayan, yan po nagtatapos ang mukbang challenge. Maraming pong salamat sa panonood ng The Chef and the Baby channel. Bye po.